Grabe pag may stress dyan. Puro sa yan o, biyerno. GI! Sana all. Guys, ako nagka-drive yan. Tapos, amazing! Trupa, ano masabi mo kay Boss Rick? Tsaka may tip sila, talagang sine-check yung mga papel. So make sure meron kayong travel authority at saka ang dami oh. Okay, what's up guys? Yeah. So, good morning guys. For today's video, pupunta tayo ng Pangasinan, Tondo Beach, Pangasinan. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo kung paano yung proseso, kung ano yung mga kailangan, documents, at ano pa ba, kung gaano katagal pwede mag-stay doon. At saka syempre kung may mga checkpoint. Yan, mamaya papakita ko lahat sa inyo yan. So ngayon kasama natin ang grupo NMAX Tarlac Kapas chapter. Ayan, puro taga Kapas mga kasama namin. Pero papunta kami sa may meeting place sa may Tarlac, sa may Osias Tarlac. Kasama namin ang grupo NMAX Tarlac. Sa listahan namin, nasa ano yata kami, 40 plus na motor or 70 plus na individual. Yun. So yun, mamaya na lang guys, update ko kayo mamaya. Yep. Alright, dito na kami sa may KKK. Papagas lang muna kami dito habang hinihintay namin yung kasama, Carl Gian. Papagas na rin ako. And so papagas muna tayo dito. Tapos diretso na tayo sa may meeting point, meeting place sa may Osias Tarlac. So mamaya na lang guys. Ayan guys, yung mga kasama namin. Hello! What's up? Yeah! Whoa! Alright, ayan guys, dito na kami. So tapos na kaming mag-pray, tsaka konting orientation. So ito, paalis na kami. Nasa 40 plus kami na motor. Ang dami namin guys oh. So first time natin makakasama mag long ride ang grupo NMAX Tarlac. Yung first ride natin sana, malapit lang eh. Doon lang sa may Bella Montana Farm. Tara na! O sige! Ayan, dito sa harapan ko si paring Ian, Carl Gian Pagyo. Kasama ko sa Joyland Riders. Time check is brought to you by J4 Speed. 348 take off namin dito sa Tarlac. Yung iba kasama namin, hihintay na namin sa may Pamiling. Sarap magbiyahe ng ganitong oras. Wala pa tayong tulog guys. After work, diretso agad biyahe. So dito, tayo namin yung mga kasama namin dito. Guys, ang dami namin oh. May kasama din kami mga naka X-Max ba to? T-Max. Alright! Woo! Dito na kami sa may San Isidro Bridge. Sarap oh, gandang tignan oh pag madami. Sutherland Tarlac, shout out. Iba talaga pag naka mini driving light oh.
sa harapan ko na kami ni driving light. Maliwanag talaga oh. Laban sa akin, tignan mo yung sa akin. Kawawa yung ilaw ko. Sarap na ganitong biyahe, alright. Oh, takbuhan namin 90-100, 90-100. Ayos. Ay, haba namin oh. Ganda sa harapan. Woo! Umukuti-kuti-tap. Umukuti-kuti-tap yung mga hazard nila. Alright guys, nandito na kami sa may Santa Ignacia, Tarlac. Yeah. So 4:04 AM na, time check. Shoutout nga pala kay parang Lee J Torres. Ayan o. Hello. Lee J. Shoutout parang Lee J. Yan sa harapan natin, taga-Kapas din. Ganda ng daan dito. Smooth. Alright guys, nandito na kami sa may Kamiling. Kamiling 4:14 AM. Ayan guys, so nandito na kami sa may malapit sa bayan ng Kamiling. Hintayin namin yung mga kasama namin dito. Forma ng Aerox. Ay, yan Max. Ay, putay na sinabi ko. ADB. Okay, let's go, let's go. Dami namin guys oh. Ayan, so kakaluwa na kami dito. Be smart, say no to drugs. Alright, ganda ng buwan, full moon. So kapag gabi pala, two-way to. Kasi usually pag umaga, one way lang to eh. So kakanan ka dapat dun. Pero pag ganitong oras, pwede na palang dumiretso. Ayan, so kakaliwa na tayo dito. Sa may Senior Santo Niño Hospital. Bilis ng takbuhan namin. Tapos kanan na dito guys. Alright guys, nandito na kami sa may San Clemente checkpoint. Tignan natin kung haharangan kami. Alam ko dun sa kabila eh. Dito kami hinarang nung last eh. Nung pupunta kami ng Daang Katutubo dapat. Ayan. So nagche-check sila ng MedCert tsaka Travel Authority. Dito tayo. Finally, Pangasinan. Sa wakas, nakapasok ng Pangasinan. Alright, nandito na kami sa may bayan ng mga Tarem. Arangkada, Aguilar. Dito na tayo sa may bayan ng Aguilar. Ito guys, may checkpoint na naman ulit dito. Kaya lang walang polis. Another checkpoint. So ayun guys, may checkpoint na naman dito. Tingnan natin kung anong iinom nila. So it's a prank. Walang polis, walang nagbabantay. Let's go. Gira na ulit. Ayan, so papunta pa lang Dagupan yung diretso. So kakaliwa tayo dito papuntang Alaminos, 100 Islands. Ayan o. Dito. Guys, medyo umaambon. Dito na kami sa may Alaminos na yata to. Alright guys, may isang checkpoint na naman dito. Ayan. Hindi na kami hinara kasi dami namin eh. Ayan guys. So pangatlong checkpoint na yan. Pero hindi kami hinarang. Mamaya na lang guys, update ko kayo mamaya. Guys, andito na kami sa may Sual. Ayan. Yung packet na dito. Banking na. Alright. Bayan ng Sual. Abante Sual.
sarap. Time check, 6 a.m. Ayan, may checkpoint na naman yata dito guys. Welcome, City of Alaminos. Cabatuan, Alaminos, Pangasinan. Guys, dami oh. So, dito na kami sa may Alaminos. Another checkpoint. Ayan guys, so kung pupunta kayo dito, make sure na meron kayong documents. Wala kayong ligtas. Daming checkpoint. Tsaka mahigpit sila. Talagang sinecheck yung mga papel. So, make sure meron kayong travel authority at saka health certificate. Kuya. Ayan, so doon na tayo. Ayan. So ayun guys, from here, isang oras na lang daw yung biyahe. So 7 a.m. or 7:30, andun na kami siguro. Kung hindi na kami mag-stop over. Tara. Alright, kakatapos lang namin kumain dito sa may Alaminos. Take off na ulit. So yun nga, 45 kilometers na lang, andun na kami.
Ayan, so chinek lang muna yung ano, yung mga papel, yung registration namin. So guys, dito mahigpit sila. Kailangan maglabas ng papel. Chinecheck kasi nila yung registration. So bago kayo pumunta dito, kailangan muna magpa-book. Ayan, so mahigpit talaga sila dito. Lahat ng sasakyan chinecheck talaga. Ayan guys, so ititemp ka muna nila dito. Ititemp isa-isa. Tinanggal ko na yung gloves ko para sa kamay na lang ako papatemp. Sa ulo ba? Ayan, so na-temp na ako. Okay naman yung temp ko, 36.1 kahit mainit yung panahon. Okay. So, ito na, kakalampas na tayo. Kunin na natin yung papel natin doon. So, tiyaga talaga, no? Kung gusto mong makapunta ng ANDA, kailangan magtiyaga. Wala eh, kailangan natin sumunod sa process nila. Malapit na lang! 14 kilometers! Oh. Malayo pa ba? 14 na lang, kaya na lakarin. Ayan o, 22. Minutes left. Alright, 6 kilometers na lang at andun na tayo sa may dagat. Woo! Last ako pumunta dito siguro ano yun eh, 2017 ganyan, 2018. Musta na kaya? Ano na kaya itsura ng Tondol White Sand Beach ngayon? Doggy, we're almost there guys.